bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Alright, good afternoon po sa Indogabos. Welcome po giraray sa programa Radyo Klinika Time. Mga tugang sa DCGB, ngunyan pong aldaw nin Sabado. Ang pag-irestoryahan tango yan, it's about lung diseases. Yan ha. So may mga helang dyan sa baga. So mga para sigarilyo dyan. Mga para inom dyan. Ha? Mga kung ano-ano pang helang dyan. Diba? It's about baga po lang. May mga tuberculosis, etc. Yan mo sa tuyang himay-himayon ngunya na pagkahapon. Mga tugang kasabay po ang Medical Officer 3 ng Department of Internal Medicine ng Bicol Regional Hospital and Medical Center. Yan, yan po ang dating bagong pangaran kan BRTTH. Nasa guest ngunya natin sa ating studio, mga kaibigan, Doktora Aludi Joy Abagatnan. Wow. Kaya ko nang tanungin si Dok kung dalaga pa siya baka iba. Dr. Joy, magandang umaga, magandang hapon po sa inyo. Good afternoon po. Opo. Ano pong tawag sa inyo mga friend mo? Joy o ano? Aludi? Alo? Doc Alo po. Doc Alo. Yes. Yan, Doc Alo. Taga-Tabaco po ika. She's from Tabaco, tama Doc? Yes. Taga-Tabaco. Good afternoon po sa mga taga-Tabaco City. Pero po, nasa BRTT, nasa BRHMC ka ngayon. Apo. Ilang taon na po kayong doktor? 2 to 3 years practicing po. So, wala pa kayong mga private clinic po, ano? None. Wala pa po. Doc, saan po kayo nakatira ngayon? Bali, nakatira po ako ngayon sa Tabaco City po. Yan. Baka nga, masabi si Doc, garong ibang interview kayo sa kuya. Okay. Nahiling ko po kaya, Doc, sa calendar of activities kan DOH. Sa ang August, saro po sa Piggy Celebrate yan. I mean, an awareness, focus on awareness po. Ang may kinaraman sa Lung Awareness Month yata, nandoon. Okay. Kaya sabi ko, makabigay tayo ng information sa ating mga listeners about lung problem. Okay. Yes. Primero po, baka pwedeng ma-share mo sa mga listeners na ano po ang function kang lungs, kang baga nin tao? Ano ko ang gari kanya, ang mga trabaho niya sa satuya tabing vital organs, Doc Alo? So, yung ating baga, ito yung nagsusupply ng oxygen sa iba't ibang parte natin ng katawan. So, sa pamamagitan ng oxygen, yun yung nakakapag-provide ng energy para makapag-function ng maayos yung iba't ibang organs na to. Kaya, dapat natin itong alagaan, dapat panatilihin nating malusog at manatili tayong aktibo at umiwas sa mga kondisyon na maaaring makasira dito. Ayun. So, importante pala ang baga. Kaya pong mabuhay ng isang tao kung walang baga? Sadly, hindi po. Di ba? Pag walang appendix, pwede. Di ba? Opo. Di ba tinatanggal? Pero pag walang baga talaga, hindi ka pwedeng mabuhay. Hindi. So, very important ang function ng baga. Yes, yes. Iyon, okay. So, usually po, ano ang mga, sabi nga, mga common na nagiging problema ng isang tao, nagiging common na disease natin, Doc, pagdating po sa baga? Pwede kasi nating hatiin yung mga iba't ibang sakit natin sa baga into 2 categories. Yeah. Meron po tayong yung mga nakakahawa na pwede pong dulot ng bacteria tulad ng ating pneumonia or tuberculosis o kung kaya na may sa virus tulad ng ating influenza or yung COVID na tinatawag natin tulad ng coronavirus. Oo nga, Opo. Tama. Baga palang tinatamaan yun, Opo. yung COVID, di ba? Yes. Okay, sige po. At sa isang kabilang dako, meron tayo nung mga sakit po dulot ng mga lifestyle changes o yung genetics din na tinatawag natin. Opo. Tulad ng ating COPD, tulad ng ating asthma. Sa mga common po yung asthma, ano nga ang COPD? Cardio? Chronic obstructive pulmonary disease. Ayun. Chronic obstructive pulmonary disease. Apo. Yan. Okay. And then ano pa po? Asthma.
Ano pa? Ang common po, Doc? Yung pinaka nakakatakot na komplikasyon na gusto nating iwasan is yung cancer, syempre. Oo, cancer, di ba? Ang cancer po usually, hereditary siya o acquired siya. Halo po kasi may mga theory na nagsasabi po na more of lifestyle, meron din po na mga individual na highly susceptible na magkaroon ng cancer kasi meron din pong gene silang nagpapasensitive sa kanila sa mga ganitong kondisyon. I see. Okay. So, simulan po natin sa cancer. So, pwede siyang genetics, pwede po siyang acquired. Tama, Doc? Pwedeng halo po. Halo. Oo. Both has contributory factors po sa pagkakaroon ng sakit na to. Oo. Ano po ang mga, ang mga tama ba? Ano muna ang mga factors na pwedeng maging kausa sa pagkakaroon ho ng lung cancer? Marami pwede pong dahilan kung bakit tayo pwede magkaroon ng cancer. Opo. Pero number 1 po is yung paninigarilyo. Ay, wow. Mas makinig po kayo, ha? Yung paninigarilyo, ikaw po, Dok, nag-smoke ka? Ay, hindi po. Opo. Pareho pala tayo. Tatalang buhay ko, hindi ako nagsigarilyo. Medyo pa minsan, mga casual drinking pwede. Opo. Smoking, paninigarilyo. Yes, Go ahead po. po. Opo, yung paninigarilyo natin, meron kasi siyang iba't ibang components po sa sigarilyo itself. Actually, vape din na pwede pong talaga? Yung vape? Opo. Although, parang safer siya than your cigarette smoking, may mga studies po tayo na nagsasabi na meron po siyang effect, meron siyang carcinogenic effect po sa ating katawan. Ay, hala. O, pakinggan nyo to, mga nanay, ha? Ako kaya, Dok, yung vape na yan, nailing ko po, gari nagiging practice kan mga teenagers ngunyan. Opo. Di ba? So, iga pala kipag-aadal na ang vape pwedeng maka-apektar sa satuyang baga. Yes. Okay. Sige po, go ahead. Bukod po sa ating sigarilyo, meron Opo. din po tayong risk po from your occupational hazards. Lalo Okay. na po yung mga exposed sa mga smoke, mga chemical, so mga second-hand smoking actually. Yeah, Tapos yeah. meron din po tayong mga specific na gamot po na pwedeng makapag-damage po sa ating baga. Yun. Grabe. Okay. So, anong mga sintomas, Dok, kung halimbawa ang isang tao magkakaroon ng problema sa baga na posibleng mahulog po sa cancer? Yung mga symptoms na pwede po nating i-watch out for. Yeah. Number 1, yung mga yung nakikita natin na ang bilis ng pagpayat kahit hindi nila intention na pumayat. Opo. Yung mga walang gana sa pagkain or yung bumaba madali ding mapagod, paulit-ulit na pag-ubo. Opo. Tapos minsan yung lumalabas po na plema ng dugo, pwede din po itong sign ng cancer. Okay. So ano po ang kwan? Halimbawa nagkaroon ka niyan, kung iyan naman nakikita ng mga sintomas, lahat mo bang ganong klaseng sintomas pwedeng mahulog sa cancer? Hindi po. Hindi Actually, pwede din po siyang mag-suggest ng iba pa pong sakit. Pero yung mga sintomas na yon, typically, makikita po natin siya sa taong may cancer po sa baga. Okay. Ano pang mga bagay-bagay na pwedeng gawin para sabi nga, usually, pag mayroon ka na yan, paano ma-manage siya? Early detection ba? Nakakatulong para maiwasan ang cancer? O kahit malala na siya, kaya pang gamutin pa ang cancer, Doc? As much as possible, kailangan po maganda na ma-detect po natin ng maaga para at least mabigyan natin ng early prevention, early cure po sa mga ganong sitwasyon. Kasi kapag na-detect po natin siya sa malalang punto, mahirap na pigilan yung mga komplikasyon, lalo na sa araw-araw nating buhay po. I see, opo. Ano ang kwan? Ano ang baga ba kayang palitan? Dito diba mayroon mga, diba? Opo. Mayroon tawag yan, may mga kidney transplant, Opo, diba? oo. Ngayon nga, may nabasa na ako sa National Geographic, o nakita ko sa National Geographic na pinag-aralan ng heart transplant, Yes, diba? yes. Pero ang mayroon bang lung transplant, Doc? Alo? Pinag-aaralan po. May mga nag-aaral po tungkol sa sitwasyon na to. Pero dito sa Albay, Bicol, Wala pa. Wala pa. Oo, di ba? Malay mo baka pwedeng palitan. Okay, so meaning po,
Pag umabot sa ganyang sitwasyon ang kuwan natin, ang baga, may cancer tayo, so early detection pa rin ang dapat. Yes. Ang kuwan Opo. Kung medyo duda ka palagi, kailangan magpumunta sa mga doktor sa inyo, agaya ninyo para po ma-detect kaagad ang kung may cancer. Kung halimbawa po may lahi, sabi na, sandali lang, may nakita akong text. Ito, sabi niya, sabi niya, Hen, pakihapot po, kasi may lahi kaming lung cancer. Nagadan po ang tugang ko sa nagadan ang tugang kanama ko sa lung cancer. Pati so papa ko nagadan man sa lung cancer. Kami po na mga aki, mayroon bang ano ito? Cell? Mayroon bang ang text na kasi CEL, baka cell ito daw kano. Mayroon bang cell na nandyan na sa amin na pwedeng matrigger ang lung cancer anytime? Doc. May kaya nga sinabi natin na halo siya ng genetics and lifestyle. So more or less predisposed yung mga taong may genetic component sa mga ganitong sakit. Pero it doesn't mean na lagi pong magma-manifest yun sa lahat ng miyembro ng pamilya. Opo, okay. So, kung pwede siyang both, so dapat po ingat tayo, di ba? Medyo pag may mga kuwan pa lang, mag-ingat na palagi. Okay. Ano po ang mga pwedeng gawin para maiwasan ang cancer? Yun nga sa sinabi ko, kaya kailangan po nating i-manage mga modifiable risk factors, yung mga sinabi ko po kanina na mga pwedeng sanhi. Alak, sigarilyo. Yes, sigarilyo, alak, yung mga exposure po sa mga toxic chemicals, sa mga usok, second-hand smoking, kasi actually sa paninigarilyo, hindi lang sarili mo yung naapektuhan mo. Even yung kasama mo sa bahay, mga kamag-anak mo, in fact, mas malaki yung magiging epekto sa kanila kaysa sa'yo. I see, okay. Mayroon bang tinatawag na third-hand smoke? Yes, meron. Meron po? Din po. Kasi palagi ko narito, second-hand. Yung third-hand smoke, ano pong klase niyan do? Ngayon, paano di ba, usually sa mga hotel baga daw, hotel, ngayon, motel, John, alam mo motel, John? Motel. Di ba? Pag-on mo ng aircon, amoy na amoy mo, Dok, na may kuhan, may parang, may nanigarilyo sa loob, or could be nga sa isang lugar, pag-aircon, kahit wala na yung mga nagsigarilyo, pagpasok mo, parang amoy mo pa may nagsigarilyo. Delikado ba yung ganung sitwasyon? Opo, actually yun yung tinatawag nating third-hand smoking. Okay. Yung mga naiiwan po na particles, kahit nasabihin nating naka-off na yung cigarette, yung mismong chemical, yung mga toxins, naandyan pa din sa lugar na pwedeng na-stuck yung smoke na yun. Ay, my goodness. Delikado pala. Ano? Ang mga ganong bagay. Third-hand smoke. Paano kaya yan? Ano? Bata, medyo haloy baga magadan pag ano po kaya? Di ba pag usually pag nagka-cancer ka na ngayon, na-identify ka agad, mga ilang taon pa ang lifespan yan? Mahirap sabihin. Actually, kaya dapat magkaroon tayo ng early detection. Kasi at least doon, mas mapapahaba natin yung buhay natin. In fact, baka mas umabot tayo sa edad na yung life expectancy ng normal na tao. Yung dun sa mga advanced stages ng cancer, mahirap sabihin. Kasi ang daming komplikasyon na mas pwedeng makapatay sa'yo than the cancer itself. Iyan, opo. Ang ganda ng boses ni Doc. Grabe naman ito. Diba, sabi niya, ang ganda ng boses ni Doc. Itanong ko lang po, yung mama ko, ito Doc yung mama ko na-detect po na mayroong cancer, stage 1, sabi niya. Na-recover po siya at na-declare na cleared na daw. Cleared na ang kanyang cancer sa stage 1. May chance pa po ba na sabi niya, mabuhay uli ang cancer sa kanyang baga? Yes, may tinatawag po tayong mga tumor recurrences. Kaya kahit na sabihin natin cancer-free ang isang pasyente, more or less kailangan natin ng mga follow-ups para mabantayan yung talagang cancer-free na nga at walang
progression po ng recurrence na tinatawag natin. Opo. Ang follow-up niyan, Dok, paano ang frequency ng follow-up, ang check-up? Yung mga medical oncologist po natin, sinasabi po nila kung kailan po yung pinakamainam po na schedule. Pero usually, nagte-test po tayo, mga CT scans, actually. Tapos, based din sa clinical presentation ng patient, Opo. doon din tayo nagbabase po. I see. So, dapat pala, kahit na-cleared na, pag may cancer ka, yung contact mo sa oncologist mo, sa doktor mo, hindi pa rin dapat maputol. Yes, yes. Dapat regular pa rin ang check, Dok? Opo. Paano tini-check up yan? Paano tinitingnan? Yun nga, number one, yung clinical assessment natin sa pasyente. Opo. Siyempre, kukumustahin natin yung status ng pasyente during the time of the check-up. Bukod po doon, may mga laboratories po tayo at mga imaging tests na pwede po nating gamitin na batayan para sabihin kung ano yung current status ng patient. Yeah. Sabi kan texter tahen, mahal po na magkaigwa kihelang na cancer. Kasi po, parang parang kidney yan. Naranasan ko yung relative ko nagkaroon ng cancer sa baga. Umabot na lang ng 3 taon, namatay, halos maubos ang ari-arian. Reaction po, Dok. Mahal magka-cancer. Siguro, mas kanong hilang, di ba? Opo, kahit ano namang sakit po, mahal talaga siya. Yeah. Okay. From cancer po, Dok, ang pasiring po kita sa COPD. Ang COPD po, pwedeng mahulog sa cancer? Hindi po. Hindi naman, essentially naman, may COPD ka, eventually cancer po. Although, yung impact mismo ng sakit ng COPD, napaka-bothersome po sa isang buhay ng isang taong may COPD. Iyo. Ano po ang sintomas ng may COPD? Ano nga ng COPD? Chronic obstructive pulmonary disease. Apo. Nadadanggo ko kay Mrs. yan eh. Si Miss kaya dyan, nurse sa City Health Office, nadadangog ko yan na may COPD nga niya ito. Refer mo na nga sa doktor, di ba? Paano po nagkakaigwa kay COPD ang sarong tao? Anong simptomas niya po, Dok? Yung chronic obstructive pulmonary disease natin, just to define it, is itong progresibo at hindi nagagamot na lung disease. Talaga? Na nagpapahirap sa paghinga ng maayos ng isang tao. Yung chronic obstructive pulmonary disease, meron tayong 2 categories. Pwede po siyang yung chronic bronchitis versus yung emphysema natin. Yung chronic bronchitis na COPD, ito yung pagdami ng cough at mucus production na dulot ng pamamaga ng daanan ng hangin sa loob ng baga na naglilimit sa airflow na pumapasok at lumalabas sa baga. So, hindi maayos nakakapasok sa katawan natin yung oxygen, hindi din maayos na nakakalabas sa katawan natin yung carbon dioxide. Samantalang yung emphysema naman natin ay yung pagkasira ng mga air sacs o yung pag-collapse ng alveoli natin na yung pinakamaliit na breathing tube sa baga natin. Yung mga nasirang wall sacs na ito na nai-stretch out, lumalaki na nagdudulot para mahirapong pumasok din at lumabas ang hangin. So, essentially, same po na mahirap huminga pero different processes lang. I see. So, dalawa ang klase pala. Emphysema, tama daw? Pagka-pronounce ko? Chronic bronchitis. Chronic bronchitis. Sabi mo niyo po, hindi ito nagagamot? Opo. Talaga? Yes. Paano po nagkakaroon yan ng isang tao? Tulad ng cancer po, yun nga, meron din tayong modifiable risk factors na tinatawag natin. Number 1 po, yun, paninigarilyo. Ay, wow. Talaga. Opo. Grabe talagang sigarilyong to. Opo. Okay. Actually, mga 80 to 90% ng mga COPD cases natin ay dulot ng sigarilyo. Oh my goodness. Okay. Tapos, usually, describe ko lang mga age ng mga tao dito, mga 40 pataas. Opo. Tapos, bukod po doon, yung mga environmental factors po natin, yung mga taong exposed at nagkakaroon ng contact na matagal sa mga harmful nating pollutants na masama sa baga, kaya gaya nung chemical, nung dumi, nung usok, galing sa second-hand smoke. Okay, so halos pare-pareho pala ang parang pinagsimulan sa cancer yes po. ng COPD. Pero ito pag nagka-COPD ka, hindi naman nangahulugan na mahulog yan sa cancer. Hindi naman po. Pero may posibilidad po, Dok? Yes, lalo na same mga risk factors ang kausa, natin. Di ba? Yes, opo. Ang kausa. Okay. Ano pang simptomas niyan pag kasi marami akong makakilalang mahilig manigarilyo, ubo ng ubo. Di ba? Ano pang mga symptoms na pwedeng tingnan, gari parang
sinyal na, uy, magpa-check up ka na. Yun po. Actually, Sige po, Dok. madaling pagkahingal, minsan makikita mo sila parang hinga ng aso. Hindi siya yung maayos na paghinga na Ang hinga ng aso inhale, baga, Dok, labas exhale. ang dila, di ba? Opo, parang ganon. Tapos minsan, may mga specific po silang posisyon na mas preferred para makahinga ng maayos. Okay. Oo. Tapos, yun po, yung nahihirapan huminga, makikita mo din sila more or less, mga payat. Oo. Oo. Oh my Ganun. goodness. So kung hindi po siya nagagamot, paano, anong manage is types of management po ninyong mga doktor pag ang isang tao na diagnose na COPD? Of course, meron tayong mga non-pharmacologic factors, Okay. yung oxygen therapy na tinatawag natin, yung lung reduction, tapos pag-iwas sa smoking. Pero Yeah. more or less, meron din tayong pharmacologic therapies. Okay. Tulad po ng mga nebulizer, mga inhalers na pwede pong makapag-control sa mga exacerbations na tinatawag po natin. Okay. So meaning po, kung hindi siya nagagamot, parang it's just a type of management, habang buhay ka. Pero symptom control. Symptom ko, Opo, yan. symptom control. Kontrolado naman. Yes po. So, nandyan, pero itong COPD ho ba, ang tawag dyan, transmissible, tama bang term ko? So, ano, pagka Nakakahawa. nakakahawa, yan. Hindi naman. Hindi nakakaulaki. Opo. More or less, non-communicable diseases sila, dulot ng lifestyle. Kamay and- plema baga ang Dok, di ba? Opo, may plema. Pero, hindi naman kasi lahat ng plema natin may infection. Ayun. So, hindi siya ano ang tawag, nakakahawa, Yes. transmissible. Okay. So, yan ang good news. Kaya lang, talagang habang buhay pala, dala-dala mo yan. Yes. Na bagay na yan. Okay. Sige. Sabi kang texter Hen. So, ama ko po nagadan sa COPD. Nakakadandok ini. Yes po. Opo. Langan mo na. Yung mga complication ng mga ganung sakit, grabe kasi yung impact nyo din sa buhay ng isang tao. Yung mga daily activities natin, nalilimit. Kasi syempre, mas madali, nakakapagod sa part nila. I see. Sabi niya, true po ang sinabi ni Doc. Na-diagnose ang tatay ko, 57 years old siya. Hanggang sa namatay siya, na 72. Mahaba ang buhay, ano? So, na 72. Mayroon siyang COPD. Pero ang talagang cause ng death niya ay COPD. Iyo, ano? Okay, another one. Sandali lang nga. Ito. Sabi niya, na-mention po ni Doc kanina, vape. Pwede bang maging kausa na siya ng COPD? Yes. Ayun, Opo. sinabi na eh. Sige, fight ka mo. Ang chronic bronchitis, di ba Doc ang bronchitis, Doc, nabubulong? Yung iniisip ata natin is yung infection. Oo, kasi yung, di ba, ng mga bata, baga, ay, ano pneumonia, yan, sakit ganun. niyan, bronchitis nga yan. Oo. Nagagamot yung mga tipong dahil sa infection. ganun. Oo. Pero yung tinatawag natin dahil sa COPD, yun hindi siya nagagamot. Nakokontrol lang natin yung symptoms. Okay. Madali lang. Ito, Hen, good afternoon po. Ngunyan ko lang nadangog na ang COPD pala, dahil nabubulong. Ako nga di yung sa totoo lang na hindi pala na, meaning po, kahit namamanage siya, di ba? Namamanage Yes, siya, opo. yung symptoms manage, sabi mo nga. Pero nandyan talaga siya sa kanya. Kasi basically, damage na yung lungs natin. Yung Okay. iba't ibang parte ng lungs. Yung alveoli, Mm. yung cilia, yung mga mga medical terms, technical terms. Pero once damaged na kasi yung mga cells na to, Opo. mahirap siyang palitan. Iyan. Okay. Kaya nga may mga tinatawag tayong mga Okay. kidney repair. Ito, iyan po tabi na COPD. Iyan so nawawara subaga pag pig-x-ray. Kasi puro amang example kay ni. Kasi ama ko bago nagadan hiniling sa hospital dahil nadapong baga clear clear subaga. Opo. Ano di ba nag-igo kay nawara nga subaga? Ano po itong hela? Madami po kasi tayong pwedeng Kausa. white out talaga yung x-ray. So, yung mga test natin ganun, hindi siya diagnostic na pag nakita natin, ito ay dahil sa COPD. Maraming tayong mga x-rays na pwedeng puti po talaga. Usually, pwedeng dahil sa pneumonia yon, pwedeng dahil nagtutubig yung baga. Pero kung yung lifestyle, yung profile ng pasyente natin mas fit sa COPD na tinatawag natin,
Pwedeng dahil doon kaya sinabing yun yung collapsed yung baga. Ayun, collapse. Oo, mas Pwede. magiging Oo. in-depth kasi tayo sa pag-interpret ng x-ray kung ganon. Pero yun nga, kaya we use the laboratories and then we use the profile, the information about the patient Yung. before tayo magsabi. Yeah. May mga joke baga, ay cleared na nga ang baga mo. Wala ka na nga ang baga. Okay, thank you Doc ha. Tatod mga tugang sa pagbabalik, di ba paninong hapot, mag-commercial muna kami ni Doc Alo Joy Abagatnan. Yes po. Nagkasayang pwedeng Abagatnan mga pilyedan. Sa Bisaya po. Kaya daw Abagatnan. Di ba weather situation to? Habagat. Sabi na. Abagat. Magbabalik po kami, mga tugang, we will talk about more diseases like TB, asthma, siniba pa na connection po sa lungs nya to para po sa tuyang karamang niya na paghapon. Magalipas lang po kan mga patalastas, alas 3:45 na po ni napon. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Kurimi Milk Tea Bar cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with the traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Kurimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Kurimi Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Kurimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center na sigurado ang proteksyon laban sa rabies asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagning, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-5555
4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Kulang sa sigla at performance? Nawawalan na ba ng gana? Ikintat mo na yan! Ang bagong herbal dietary supplement for men. May sangkap na clavo, huasca at maca roots na malaki ang maitutulong sa pagpapanumbalik ng intimate life ninyong mag-asawa. Gawing kapanapanabik at mainit ang inyong pagsasama. Ibalik ang sigla at gana gamit ang King Tut Dietary Food Supplement for Men. Kung mahal mo, i-King Tut mo. Lam na. King Tut Capsule, Dietary Supplement for Men. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Okay, sige. Balik kita sa isus ko. Grabing pinag-usapan namin ni Doc of the Air. Okay, balik po kita sa programa. Doc, may text muna ha. Sabi kan texter natin, ito. Sabi niya, Doc, ito. Paano po malilimit ang sigarilyo? At ano pong kadami ng sigarilyo ang dapat ubusin para magkaroon ka ng cancer o COPD, Doc? Iba-iba po siya sa iba't ibang tao. Pero kung kayang malimit, kasi hindi naman ganun kadali nga mag-stop ng naging habit na, ng naging bisyo na. So may mga programs po tayo, mga smoking cessation program na pwede pong tumulong sa atin para mas malesen po yung habit. And more than that, yung willpower po ng tao na itigil yung bisyo na yon. Opo. Pahapot po kido kung, ito, sandali lang ha. This is from Renan. Pulis po ito, Doc, na nagtatanong. Paghapot po kay Doc, kami na nagka-COVID, how true na halangkaw ang chance na magkalang cancer? Permi daw kami dapat mag-face mask, maski optional na. May pag-adal na ka, Doc, na nagka-COVID ka, pwede kang magkalang cancer? Hindi ganun usually yung progression. Kasi more or less, yung COVID natin, virus siya. So, yun nga, more of communicable disease siya. Although may impact, ang dami kasing studies na madaming complication yung COVID natin. Pwede hindi lang siya actually sa lung. May mga studies din na na yung sa panlasa, pwedeng mas tumagal yung epekto ng walang panlasa. So, wala pang pag-aaral talaga na pag nagka-COVID ka, may posibilidad na magka-cancer ka? I think meron naman na, pero meron hindi naman pa established talaga. Huwag kang mag-alala, Renen. Pag-aralan pa Huwag kang mag-alala, si Renen. Pulis po ito nagtatanong. Nagka-COVID sa yata kaya nung tanong niya. Ito, sabi ni Pading June, ito, Hen, para sigarilyoho na ako, ninervyos man ako kan discussion indungo niya na hapon. Pero sa totoo lang, pag nag-aaba ako, ninervyos ako, nag-try akong magpundo sa smoking, pigahanap ko, adik na kaya ako? No, reaction tabi. Although baka ako mangregtaro sa topic ta, pagka pwede mong advice an ining listener ta. Yun nga po, meron tayong mga smoking cessation program po na in-offer po, may mga private institutions tayo, may mga non-profit government po, ay mga ganun pong mga programs na pwedeng makatulong po sa atin. Ayun. Para malesen po yung bisyong yun. Kasi tinawag ng ating bisyo kasi more or less may addiction component na siya. Opo, okay. Doc, talking about asthma, ano po ang, yan? Di ba ang asthma hereditary? Pwede pong hereditary. Yes, more or less hereditary kasi majority of the population ng may mga hika or nag-start yung hika, usually sa mga bata. I see, okay. Ako, noong bata pa daw kami, pati yung mga anak ko, anak ni Mrs., nung bata pa, mayroong na-diagnose na asthma. Pero narondoman ko po, gari pag edanin ng mga 7, 6, 7, 8, garo arog kang pataas, nawara po itong asthma. Yes, pwede po yun. Pwede po ang mangyari. Pwede pong eventually, controlled na yung natin, hindi na siya nag-exacerbate ulit. Pero may mga instances po na
may dahil sa imbalances ng hormones sa katawan or dahil exposed tayo sa mga irritants or allergens na tinatawag natin, pwedeng mag-appear ulit sila as you grow older. Pwedeng bumalik? Opo. Oo. Ano pong mga triggering factor Opo. na pwedeng magkaroon ka ng asthma o pwedeng atakihin ka ng asthma? Although alam na ito ng mga asthma kasi properly oriented sila eh. Pero ang mga triggering factor para mas lalong lumala po ang asthma? Yung mga tinatawag nating allergens, usually, theoretically, dust mites, yung mga alikabok, pag nalilinis tayo ng bahay. Yung mga alikabok po, number 1 po yun na irritant na pwede mag-cause ng pag-atake ng asthma. Pangalawa, yung mga usok po, yung sa pagluluto po sa kahoy, yung cigarette smoking din, actually, pwede din po yun na maging cause ng ating asthma. Actually, may mga gamot din na pwedeng makapag-trigger ng hika. Iyon. So meaning po, ang pag-prevent niyan is iwasan yung mga triggering factors. Okay. Sabi kan texter good afternoon po. Narinig ko po ang asthma kanina. May asthma po ako. Sandali. Iba man. Hindi kapilyuan man ang text na hindi pala. Ask mama palagi pag walang pera. Latusunta ka na, sarawayon ka na. Ask mama pala pag walang pera, kaya nagka-asma ka. Okay. Hen, paghihapot po kay Doc, so aki ko po nagkaigwang asma. Totoo po na pag may allergic rhinitis, palaging doon nagsisimula, kaya nadadiagnose siyang asma. Reaction po, Doc? Actually, hindi po. Although, parang nasa category kasi siya ng mga irritants na pwedeng makapag-trigger. Usually kasi allergic rhinitis, yung tulo bagihin ng correct. Ako kaya grabe. Yun. So, parang nasa atopic diseases siya na tinatawag natin. Yung mga urticaria na tinatawag natin kapag exposed sa specific na allergen, pwedeng mga tingati yung ating katawan. Parang nasa ganung category kasi siya. Kasi may mga triggers tayo, tas may mga specific na mga responses yung katawan natin. Ganun. Gura, ano po kaseryoso ang asthma? Nakakagadan po yan? Yes po, lalo na kung hindi nakokontrol agad yung attack na tinatawag natin. Eventually, may mga instances nga po na kailangan ng mas invasive na oxygenation. Minsan natutubuhan yung pasyente kapag hindi talaga nakokontrol agad yung asthma natin. May tugang pa ako, tugang ni kanama ako na nagadan sa asthma. May edad na siya eh. Mga nasa 70 plus, nagadan siya because of asthma. Okay, ano pa, aside from pag-iwas doon sa mga triggering factors na yon, mga allergens, etc., ano pong mga pwedeng gibuhon para magkusog ang lawas para sabi nga ni, makontrol ang pag-atake kang asthma? Yung sa pagkain din actually. Pagkaon, okay. Pagkain ng maayos, yung kahit pa paano pwede naman tayong gumalaw-galaw. So, pag-exercise ng maayos, hindi, pagbawas po ng timbang, yung healthy na pag-dieta, kumbaga. Pwede po yun makatulong sa pag-control po ng asthma. Opo. Nata po pag ako nagiinom kibir, nagkaka-asthma ako. Di ka mag-inom kibir nga. Problema mo. Ikaw pa, problema muna naman kami ni Doc. Di ka mag-inom kibir nga, di ka mag-asma, di ba, Doc? Pero ano man ang garan niya o dyan sa Bertagaro, nagkaka-asma da siya. May, di ba? Baka may specific na component ng beer, kaya natitrigger siya. Pero unusual na allergen siya para sa akin. Di ka na mag-inom, boss. Kibir nga, di kang problema ako dyan. Ito, sabi niya, Hen, asthmatic po ang dalawa kong anak. Ito, napapansin ko pag change weather, sabi niya, condition, inaatake po. Totoo ba na pag pigdadara sa dagat, nabubulong ang asthma? Hindi. Baka umiwas lang siya dun sa mismong nag-trigger ng sakit. Araw ko na bagang may asma. Didara sa dagat, di ba? Nandagong mandok. Kasi sa tabako, baga. Di pa paros-parusan dyan. Iga po yung ki-epekto. Pwede kasing mas nare-relax din yung condition ng pasyente. Kasi stress itself pwedeng maka-trigger ng araw kayo na. Naranduman ko midbid mo si Dr. Wong. Yes po. Allergologist, tama bang term?
Basta ro kayan si Dr. Wong sa agom ni Dr. Lorna Wong. Tama. Aro yan ang pagdara sa dagat dahil man dayang ki epekto na mabulong sa asma. Po. Nakaka-relax man ang ganta. Ang paros baga nga halit sa dagat malinig. Yan ang paliwanag ka ni Dr. Wong, di ba? Tama sabi mo na nakaka-relax siya siyempre relaxation kang paros, di ba? Buda siguro sa ambient kan dagat. Pero di po makabulong ki asma. Dako lang hapot sa asma. Sus ko. Ito. Anagom ko asthmatic. Napapagal ako katasigan nebulize ko. Ito, Dok, ha. Ihapot ko lang po kung ang pag-nebulize, pag-nebulize po may overdosage. Yes, lahat po ng Tosigan, mga gamot diba? natin may mga overdoses, may mga overdose po. Yan. So as much as possible, kung madalas pong atakihin ng hika po yung ating asawa, baka may mga allergens po tayo dun sa place na yon na pwede nating tanggalin para ma-lessen yung attack, and baka kailangan niya po ng mga maintenance medications na tulad po ng inhaler. Ay, sus ko, Para alas 4 na pala. Dok, sus, kung last na lang, TB, tuberculosis, TB, Doc, information about it. Tang-aram ko ngunyan, maski ka mo sa BRHMC, pati DOH, LGU, matindi po ang laban, campaign against tuberculosis. Sige po. Ano ang sa tuyang information about TB, tuberculosis, tabi? Yung tuberculosis po natin, ito yung sakit po na nagpo-fall under communicable o nakakahawang Yan. sakit. Okay. Opo, ito po ay dahil sa microbiong Mycobacterium tuberculosis, and yung pinakamadalas na maapektuhan nito ay yung baga. Although may mga iba't ibang lugar po na pwedeng pupuntahan ng bakteryang ito. Pero hindi po ibig sabihin na may sakit tayong ganun, ay hindi ito nagagamot. Naaagapan po siya. Lalo na kung nabibigyan ng tamang gamot. Oo. Di ba, Dok, di ba, ano ang simptomas muna na ang sarong tao may TB? Kung iyan po communicable, medyo delikado ba, di ba? Paano mo maaraman na ang TB niya nakakaulakit na o dahil pa po pwedeng makaulakit? Nakakaulakit siya kapag hindi pa nagagamot yung sakit na yun. Opo. Okay. Usually, kapag nag-start naman na tayo ng treatment for usually 2 weeks to 1 month, more or less hindi na siya ganun ka-infectious. I see. Opo. Paano po maraman kung ang sarong tao may TB? Usually may mga symptoms po tayo na pwede mag-suggest po na may TB. Kapag more than 2 weeks na umuubo yung isang tao, naglalagnat, nag-chills po sa gabi, nababawasan yung timbang, nagduduraan ng plemang mapula, mga ganun po. Pwedeng may TB na yung isang tao. Nakakagadan po ang TB? Opo, kung hindi ginagamot ng tama. Pero usually, perang bulan po ang bulungan kando. Balikan ko lang sinabi mo, importante ito. So meaning po, pag diagnose ka ng may TB ka o tuberculosis ka, pag nagpuon ka ng mag-inom, kambulong, mga perang months po ito na dahil na siya pwede makakaulakit, nakokontrol ang pag-ulakit. Usually 2 weeks to 2 1 weeks. month. So, pag nagpuon na, medyo safe na iyan. Pero kung dahil pa po siya nag-inom kibulong, ito po ang delikado. Yes. Opo. Paano po siya nakakaulakit, Dok? Sa pamamagitan po ng pag-ubo-ubo po, yung mga plema or yung mga aerosol droplets po, pwedeng matransfer po sa family po na nasa loob din ng bahay. So, yung mga close contact na tinatawag po natin. Asawa, palagi mong katabi, di ba? Yes. Isus ko, delikado pala yan. Ang asawa nyo, pag nag-ubo-ubo, pansinin nyo kaagad, di ba? Droplets. So, meaning po, yung pati gabos na miyambro kang buong pamilya, pwedeng Opo, lalo na kung kaya. madalas po kayong umubo, lalo na kung hindi wala tayong cough etiquette na tinatawag. Kung umuubo-ubo lang tayo na hindi tig-cover yung bibig. Opo. So, exposed po yung mga family members natin or co-workers sa sakit po or sa mikrobyo po na nasa katawan natin. Iyon. Sabi niya, so brother ko po nagka-TB. Pati yung mga utensils po ba? Pati yung mga utensils po ba na ginagamit niya ay hindi namin pwedeng gamitin. Kasi po, kaya bang mamatay ng sabon ang bakterya po, Dok, ang TB, ano? Yes po. Tama siya, bakterya na kausan ng TB?
nalilinis naman po yung mga kubyerto. So, kahit na sabihin natin may TB yung gumamit po nun, kung lilinisan naman ng maayos, sinasabon or sinesterilize, pwede naman pong gamitin ulit yung kubyertos ng kahit ibang tao. Ayun, yung plato po, Dok. Yes po. Ganon din ay sorry, ni may nakalagpas na text. Pangyari, isingit ko, Dok, katama, irak man gani. Hen, ako po takot malipasan ng gutom kasi nauli yan sa asma. Iwas din ako magkaon, malipot kasi yan daw nakaka-trigger. Opo, may mga Talaga? triggers. Oo, iba-iba kasi yung triggers ng tao. Pero Pag nalipasan kay gutom, pwedeng magka-asma, Dok? parang hindi. Or ito, day magkaon kay malipot kasi yan daw nakaka-trigger. Yung change in temperature na tinatawag po natin, pwede po Mainit, yun. Oo. malipot ang panahon, Pero pag nalipasan kang gutom, baka man po yan asma gayon. Parang hindi po. Gary, pwede kang mabuha po kaya. Baka ibang sakit na yan. Pero so pag yung mananggad, magparahalo-halo ka, di ba? Baka gutom-gutom ka pa, lalo na. Okay na? O, sige po. Ay, sus, kung pagyari sa... Ito, Doc, about TV. Yung anak ko po may TB. 8 years old siya. 6 months daw muna ang gamutan. Pero nagsasawa na po pagpainomon kambulong. Ano po ang pwedeng advice? Paminsan, dadadagitan ko, Dok. Yung man ang ganda. Kulong baga na halo-halo na bulong adi. Opo. Oo. Wala, pagtsatsagaan po talaga Oo natin. nga. Kasi mas maganda na pong cleared and complete yung treatment natin kaysa sa hindi. Kasi may mga instances po na magkaroon o mag-develop tayo ng mga drug-resistant tuberculosis. Yung mga uri ng bacteria na to, hindi na siya ganun ka-sensitive sa usual nating gamutan sa TB. Mas malakas pang gamutan na mas madaming side effects. So, if kaya namang ipainom yung 6 months na yun, why not? Dapat. Okay. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Pag nalipasan ka pagkaon na pangudto, pag mataas na nabutan mo, Ano? pasma. Nagilok lamang sa imo si Doc. Pasma pala ng abutan. Ang ibon mo gayan, may masma ka. O, sige na. Totoo, Doc, ang himasma, Doc? Himasma. Hindi ako familiar po. Ano gani? Tanungin mo si mama mo kasi papa mo. Pag nalipasan kang gutom daw, ngayon kumain ka ng malamig, di ba? Umuubo ka, whatever, kalintura ka, tagutom ka, napuda ka, napapasma. Tapos para daw maulian ka, dapat maghimasma ka. Kung ano yung kinain mo daw, yun ang bulong gamot sa'yo. Di ba? Hindi ako familiar. Tanong ko na lang din sa kanila. Libawa ngayon, napasma ka anong pwedeng pampasma dyan? Mangga. O di, sumangga daw, liluwas dyan sa baris-bisan kang arong magapi, patunugan, paggagaiinom. So mga old style na kan mga panon. Di man pag-discussin doon sa medical, ano daw? O, alas 4 na may go. O, may tanong. Hello? Hello? Yes? Claro, sila pa nang tutukod sa x-ray sa plato. Ay, may man ito. X-ray sa plato. Nagitang lamang kita ka ni Doc. Okay. Aram mo, Doc, ang joke na x-ray sa plato? Yung ano yung tawag dyan? Anong Bicol yun ka x-ray sa plato? Santiguar. Nadagong muna po Santiguar na. Santiguar. Ano po ka, di ba? Sa plato baga? Okay. Oh, Gets. Santiguar, di ba? Santiguar, di ba? Di man nito pagkadalan niya sa medicine. Ikaw po, na Santiguar ka na kansaday ka ba? Hindi po. Okay na. O sige, Doc, last na lang ito para matapos na kita. Ano po ang advice mo sa mga tao para maiwasan po ang tuberculosis? Para maiwasan po yung tuberculosis, number 1, para hindi puot po baga sa loob ng bahay. Opo. Sana maganda yung ventilation natin. Yeah, okay. Opo, para hindi doon nasa-stuck sa isang lugar yung microbes. Tapos, panatilihin pong malinis yung kapaligiran, kumain ng masustansyang pagkain para yung resistensya mas malakas. Yung mga babies po natin, may tinatawag tayong BGC na vaccination. Yeah. Kailangan din po yun nila. Tapos, meron tayong tinatawag na
ubo, kabularyo, yung tamang gabay po sa pag-ubo. Ayan. Mhm. Yung UMUBO, yung umubo at bumahing gamit yung panyo or tissue. Dapat nagtatakip po ng ilong at bibig kapag umuubo tayo. Lalo na kung may kasama po sa Bahay. Oo, sa bahay. Oo. Tapos, dapat nasa tamang lugar at paraan yung pagdura. Hindi dapat basta-basta na lang dumudura sa kalsada o sa lupa. Opo. Tapos, kung dudura man, gamit ng tissue po, tapos lagay na lang sa basura. Yeah. Tapos, bigyang halaga yung paghuhugas ng kamay, pagkatapos umubo o bumahing. Kasi, nandun pa din yung droplets kung hawakan mo po yung ibang tao. O pwede din po yung avenue na makapaghawa po tayo ng ibang tao. Yeah. Tapos, okay lang pong gamitin yung manggas o loob ng damit natin pag umubo. So, dito, parang tinatawag nating vampire Parang cough. umaamoy ka lang sa kilikili mo, Opo. di ba? O Opo, sa kung wala tricycle. talagang panyo. Yes. Oo. Okay. Ay, ito, sus ko. Dek, sandali lang tabi direk mautang kaming date. Sabi niya, Hen, di ba may number of months ang pag-inom? Pag di po inubos ang pag-inom kang bulong sa TB, and what will happen? Yun nga po, may tinatawag tayong mga drug-resistant TB. O, kung hindi po natin naiinom o nainom ng kompleto, pwedeng mag-morph po yung microbe na yon into a strain na hindi na baga madaling magamot ng yung gamot ng na yun? ordinaryong gamot. Pwedeng mas malala po yung impact So, po dapat sa pa lang katawan. talaga, ubuson compare ang sinabi Yes kan doktor. po. Opo. Ubusong 6 months, may 1 year kan, di ba? Yes. Opo. Di ba? O kung sus ko, pagalo na no. Migo may matindi na COPD and asthma. Ask my wife. Iba man ini na. James, sarawayong ka James. Si James kumpo ni sa yan sa mga medical. Ano ito? Mga bulong siya. O sige Dok, pasensya na tabi ta. Di jo aram ko dakulong pag hapot digdi. Pasensya na po sa mga texter natin. Ito, Doc, sabi niya, Hen, ay ini, ito na may naghangsukan. Ito, sabi niya, Hen, paghapot po kay doktora, yung 2 months old pwedeng magka-TB? Pero meron pong mga instances na ganun. Kaya actually, nagbibigay na tayo ng vaccination po sa mga babies as young as diba? Newborn. So pang matanda po, walang anti-TB vaccine? Wala. Wala mga kwan lang mga pud kayo so sa pneumo mga pneumonia sa pneumonia po. Tsaka influenza. Okay. Sige po. Basta po ang TB po nabubulong, libre ang bulong Dok, di ba? Yes. Libre po 'yan sa mga rural health units. Mga ingat po kita sa ano man na bagay lalo na pong COPD, tayang palanday nabubulong, lalo na ang cancer, susko. Okay, Dok, parting words po sa mga listeners natin. Thank you so much for having me here. Tapos, napakinggan po yung mga sinasabi ko. Yun po, Lung Awareness Month this month. Yeah. So, kailangan natin panatilihing masigla yung ating katawan, masigla ang ating baga, para mas mahaba ang ating buhay. Yes, okay. Okay, thank you so much po, Doktora Ludi Joy Abagatnan. Medical Officer 3, Department of Internal Medicine po, Bicol Regional Hospital and Medical Center. Thank you nga pala kay Dr. Rolly Santua. Yan, di ba? Ano pong posisyon ni Doc mo niyan sa BRHMC? Sa OPD? Basta siyang kinukontak ko dyan sa Dr. Rolly Santua. Pag kinunta ko siya, hindi siya pwedeng magsinang no. Doc Rolly, thank you. Kaibigan ko kasi. Kaibigan ko. Alright, sige po. Thank you so much. Thank you, Doktora. Salamatan po sa oras mo. Thank you Deka po. pag-dutingon yan. Wala naman po. Talaga. Okay, salamat mga tugang. Tudi sa GB. Susunod na. Goodbye. Good afternoon. Salamat. Nakulo na kong